everyone! Welcome back to MTS channel! Ang gagawin natin ngayon ay madalas nakikita natin o nabibili sa Jollibee. Ito ay ang tinatawag na tuna pie. Tara, start na tayo! Ito ang ating mga ingredients. 5 tablespoon breadcrumbs, 50 ml fresh milk, 4 tablespoon mayonnaise, 1 piece onion finely chopped, 1/4 teaspoon salt and pepper, 2 tablespoon chopped mushrooms, 4 slices quick melt cheese, a slice of tasty bread, 2 pieces eggs, 1 can century tuna, cooking oil, gagamit din tayo ng plastic, rolling pin, and chopping board. Ngayong ready na ang ating mga ingredients, start na natin ito. Una, i-drain muna natin ang ating century tuna. Durugin lang natin siya ng konti. Ililipat na natin siya sa malaking lagayan. Ilalagay na natin ng mayonnaise. Sibuyas, mushroom, at ang salt and pepper. I-mix lang natin siya hanggang mag-combine ng mga ingredients. Ngayon, ipa-flat naman natin ang ating tasty bread gamit ang rolling pin o inyong palad. Pwede rin siya ganyan. I-mix natin ang milk at saka egg. Kukuha lang tayo ng konti dito para pangsara sa ating mga bread mamaya. I-mix na natin ng egg and milk. May milk siya para mas creamy ang ating bread. Dito natin siya i-dip. Maglalagay din pala tayo ng konting salt and pepper sa ating eggs and milk. Maglalagay na tayo ng egg side by side. Ngayon tapos na ako maglagay ng egg sa side niya, maglalagay naman tayo ng filling. Siguraduhin sakto lang ang ilalagay nyo para hindi sumabog. Then maglalagay na tayo ng cheese. Tapos, isasara natin siya. Yan. I-press natin sa dulo. Gagamit tayo ng fork para siguradong sealed siya. Siya bumuka pag pinirito natin. Gawin lang natin siyang paulit-ulit hanggang maubos ang ating filling. Ayan, tapos na tayo maglagay ng filling. I-coat naman natin siya bago natin i-fry. Dip muna natin siya sa milk and egg. Then, lalagay natin sa breadcrumbs.
nating na-coat na siya lahat. Gawin natin itong ulit-ulit hanggang matapos yung ating mga ginawa. Ngayon tapos na tayo mag-coating, magpiprito na tayo. Lalagay na tayo ng mantika. Kailangan deep fry natin sila para pantay ang kanyang pagkaluto. Siyempre, as always, pakulin natin ang ating mantika bago tayo magsalang para maganda ang kanyang pagkaluto. Since kumukulo na ang ating mantika, pwede na tayong maglagay. Dahan-dahan lang. Hintayin natin siyang maluto hanggang golden brown. Low fire lang tayo. Ayan, golden brown na siya. Pwede na nating alisin at ilagay sa paper towel para i-absorb niya ang mantika. Ayan. Ulit-ulitin lang natin itong gawin hanggang matapos ang ating mga bread. Tapos na tayong magluto ng ating mga pies. We're done! Tikman natin. Crispy. Sarap. Thank you for watching. Don't forget to like, share, subscribe, and click the notification bell for more updates. See you next vlog. Bye!